Ayan, time check natin. Puno na pala yung memory card ko. 7:21. Ano? 7:21. Maya-maya ligo na. Ligo muna yung iba. Atin, medyo makulimlim yung panahon natin. Hindi ko alam kung uulan ba o iinit mamaya. Ano kaya sa palagay mo? Kasi 7 na. Uulan kaya o uulan o ulan? Feeling, ay, iba, parang hindi man kasi marami. Pero ano, parang bigat sa buhay ng panahon. Parang tinatamad ako. Oo, pag mga ganitong kasi wala yung ano yun. Okay man yung tulog. Pero once na talagang ganito yung panahon, tapos ano ka na, nagising ka na, anong oras na. Yun talaga yung Kakatamad. nakakatamad. Ayan po, at ano, matutulog na tayo. At pangalawang gabi natin na matulog dito sa site. At ganun pa rin dito ko sa rooftop na tulog. Kasi presko dito, napakalakas ng hangin. Grabe yung hangin, lakas. Presko talaga dito. Tapos wala pa siyang lamok. At kakatapos lang natin na mag-edit. Ayun, gawa nga na ng ano. Dito ko talaga kasi di ako nahihirapan mag-upload. Kasi dun sa bahay may na yung wifi. Kaya nag-usap yung mag-asawa na dito muna ako. Impag naman yung asawa ko. Kasi sabi niya mga ilang araw na lang at pupunta na kami Maynila. Kaya matagal tayong makakapasok dito sa Dubai Project. At sana sa mga viewers yun, baka mabash na naman tayo. Alam naman natin. Habang malayo pa sinasabi ko na. Kasi para maintindihan nyo naman yung kalagayan ko. Kaya yun, nagsisipag ako na magtrabaho, mag-vlog para yun nga pagdating namin doon may pang gastos ako. Yun. Siyempre maraming salamat sa lahat ng mga viewers na hindi nag-skip ng aking mga komersyal, mga patalastas kumbaga. At sa lahat na viewers na patuloy na nanonood sa aking mga vlog, maraming salamat po sa inyong lahat na nanonood. Kasi dahil sa inyo, sa panonood nyo ng vlog ko, ay malaking tulong po yun sa amin mag-asawa, sa aming darating na gastusan. Ayun po, good night. 10:12 ng gabi. Sila sa baba ay tulog na rin. May nagbibideo sa labas. Dito walang lamok. At yun pa rin, gamit ko pa rin yung ano ni tatay Kalusi, yung tent niya. Kasi yung tent ko nasa bahay. Bukas kung ano naman yung vlog na ating magawa, sana patuloy nyo pa rin subaybayan o suportahan yung mga vlog namin sa bawat isa, bawat grupo. Maraming salamat po sa inyong lahat. Yun, puyat, sakit sa mata. Ay. Pero pag ano, kasi pinag-usapan na namin yan, pagpunta ko Maynila, yun nga, magdodonate ako ng dugo. May nakuha na akong isa na nahingian ko ng dugo. Hingi lang ngayon sa tito ko, tinawagan ko. Okay daw, isang bag sa kanya, tag-isa kami bag kasi dalawang bag yung kailangan namin doon. Tapos kung alimbawa pag donate ko ng dugo, di pa naman operan si Mrs., tapos gagawin ko, kung wala ko dun ma-extra na trabaho, ay baka ako na lang yung mag-uwi-uwi dito. Kumbaga tulad ng ginagawa nung
asawa ko dati na pupuntang Maynila dahil check up niya, tapos pagkatapos balik dito sa Bicol. Ngayon ako na lang yung ganun, kung halimbawa check up ni Mrs., sasamahan ko siya, tapos kung kung kailan babalik, hindi pa naman babalik sa ospital, uuwi na lang ako dito kung wala akong ma-extrahan doon na trabaho. Pero magbablog-vlog ako doon. Pero kung may ma-extrahan ako, doon na muna kasi siyempre sayang din yung pumasay. Magkano pumasay ngayon? May 900, may 800 balikan. Basta yun na lang po yung ating magagawang routine sa buhay, may pamilya. Ayun, good night para makapahinga. Bukas gigising maaga kasi mag-upload, mag-almusal, maliligo, laba nung sinuot kanina kasi di na kaya maglaba pag yung hapon na pagkaot, kasi gagawin na yun ay mag-i-edit. Kaya pagkaligo sabay na laba para di tayo maipunan ng labahan. Ayun lang, maraming salamat po sa inyo lahat sa panonood. Good night, love you all. Well, sabi, puyat din ako. Tapos nung hangin. Takas ng hangin. Ingay na Yan. Pagising-gising. Lakas na ngayon sa taas. And good morning, boy vlogger. Time check 5:30 na. Tahimik pa dito. Grabe lakas ng hangin. Puyat din ako. Pagising-gising. Parang magigiba yung tint. Ay, lilipad ng hangin. Tahimik pa. Lamig, presko. Baka. Oy. Grabe oh. Sa hangin. Di na nakatulog ng gusto. Mamayang gabi pag ganito pa rin, sa baba lang matutulog, ingay. Puyat din ako. Ba muna. Ayan, time check natin. Puno na pala yung memory card ko. 7:21. 7:21. Maya ligo na. Ligo muna yung iba. Atin, medyo makulimlim yung panahon natin. Hindi ko alam kung uulan ba o iinit mamaya. Ano kaya sa palagay mo? Kasi 7 na. Uulan kaya o uulan? Feeling, iba, parang hindi man kasi mahangin. Pero parang bigat sa buhay ng panahon. Parang tinatamad ako. Oo, pag mga ganitong kasi wala yung Okay man yung tulog. Pero once na
talagang ganito yung panahon, tapos ano ka na, nagising ka na, anong oras na. Yun talaga yung Kakatamad. nakakatamad. Tapos sinasabi ng malado. Malado. Pero pag sinimulan mo yung umaga kahit ganito yung panahon, okay na. At Kailangan yun- mo lang isa lang yung kailangan mo, Ano? kuya. Maligo. Maligo daw. Pero Bagno. malamig. Kasi maaga si Chinchin na gigising kasi nga sabi niya may review. Pag maaga raw siyang gumigising, mas maraming Information or detail yung nakukuha ako sa pagre-review mo. pero mas marami kang papasok na ano sa review mo kung maligo ka. Grabe yung manika. Sabi mo joke lang yun. Ano, to, Joke, parang isa ko nga. joke lang yun. Di, ano daw siya nilalamig. Lalamig. Di ganda talaga dito sa ano, taas nila. Anong oras review mo? 17th pa rin ngayon. Oo. So, umana kasi ano, Refresh. ano ko yung utak ko kasi, masyadong stress. Stress. Stress sa kanya. Sa lahat ng bagay. Sa kanya. Hindi sa lahat ng bagay to. Tapos, Kasi simula, kailan ako nagpare? Ano na ngayon, Webes? Nung Martes, nung Lunes, dito ako natulog. Tapos nung Martes pa rin. hindi ka dito natulog doon kay ano, Hindi, Tibidang. doon sa school ako natulog nung Ayaw nga pala. nung Lunes. Nung oras na ako natulog. Tapos gumising ng maaga, nag-review. Tapos nag-makeup alas 2, madaling araw, pagod. Tapos kinaumagahan, Merkoles, take ng exam, gumising ulit ng 4 AM para mag-review. Tapos ngayong Webes, gumising naman ako ng 5, medyo late na, pero gusto ko munang i-refresh yung utak ko kasi pag nagre-review ako, parang minsan sabog ako. Sabog yung utak ko kasi dahil sa Stress talaga mag-aral mo. Ha? Stress mag-aral. Okay lang yun. Basta tiyaga lang para naman sa yung pag-aaral mo na yun. Pag matapos mo yan, Hindi naman, di hayahayang buhay kung masipag kang maghanap ng trabaho. Diba? hindi naman kasi tawag doon, yung kailangan mo talaga sa pag-aaral. Hindi yung nag-aral ka lang para baka pagtapos. Yung goal mo lang na okay lang yan, saving grades, kanyan, ay mababa, tapos basta makatapos. Hindi naman yan sa ganun. Yung kailangan mo talaga, hindi yung sa mataas o mababa. Yung kailangan mo, yung natututunan mo sa bawat pag-aaral. Kasi yun yung i-apply mo, gagamitin mo sa in the future. Diba? Kaya dapat ganun. Kasi mas enjoy yung pag-aaral. Once First na, year ka pa lang, no? Oo, first year pa lang ako, pero medyo stress na ako. 3 years pa. 4 years yung ano mo na, yung course mo. Tapos, pagkatapos mo, ano balak mo? Trabaho ka agad o pahinga muna? Pagkatapos ko, depende sa sitwasyon. Minsan kasi may mga, di ba, may mga bagay na may mga tao na pagka-graduate, meron agad nag-offer na na trabaho. Yung iba naman, wala mo nang itutuan mo nang na-apply na trabaho, kaya make muna. Yung para sa akin, kung meron man meron mang opportunity para magtrabaho, go lang. Pero pag wala pa, yun ngayon, sabi ko na after college ko, papasok ako pang sur major para allowance din ako. Nakapagod siguro yun. Alin? Yung mga major dyan sa Kamsur. Oo. Pero, yun. May naman, hanggat may pangkuskus ako, pangkuskus sa pangangailangan ko, go lang. Pinasok ko nga yung major dyan sa school namin para may pera. Tapos, saan gusto mong magtrabaho? Pinas o sa ibang bansa? Ibang bansa. Yun talaga gusto mo, ibang bansa? Hindi naman sa gusto ko. Kung ganun, Hindi, siyempre yung pinakang pangarap mo, makarating ibang bansa o dito lang sa... siyempre makarating sa ibang bansa. Kasi yung major ko, gagamitin ko naman sa ibang bansa. Mas maging instructor sa English video. Ganda kaya magturo din sa ibang bansa. Ingat lang.
Tiyaga, tiyaga talaga. Oo. Ano naman yung buhay eh. Mm. Hindi ka naman magiging success kung wala kang tiyaga. Ano yan? Ganun lang naman. Nag-skip dun sa process, dun na agad sa taas. Laban lang kuya, huwag mong isipin yun, mahal ka nun kuya. Nasabi ko sa'yo. Mahal ka nun, huwag mong isipin yun. Mahal yung alin? Mahal ka nun. Mahal yung bigas. Mahal ka nun, huwag mong isipin yun. Di naman ako nag-iisip sa ganyan. Ang iniisip ko lang, Biro-biro man lang yun kuya. ang iniisip ko yung malapit na, nalalapit na. Nalalapit na. Nalalapit na ang pag alis ko dito. Huwag mo isipin. Siyempre mag-ano na, gustusan na. Ay, may natutunan ako doon sa pagbasa ko sa Facebook. Ano? Nasa, Sige nga. nasa, di ba yun? Yung sabi na, huwag mong alalahanin ang para sa bukas. Ang bukas ang mag-aalala sa kanyang sarili. Kaya huwag mong isipin yung mga sapat sa future. Oo, kailangan natin magtuon sa future, pero hindi 100% kasi nandito tayo sa kasalukuyan. Tama. Siyempre kahit pa paano, kahit gano'n, Oo. nag-iisip pa rin ako kasi Oo, sa ano, future. kung anong mangyayari. Basta isipin mo lang, positive, wag negative. Oo. Lagi naman positive. Yan. Kaya wala namang binibigay na problema ang hindi natin kayang. Oo. Kasi, halimbawa, Magpasan. ganyan. Ganyan, di ba, may ano ka, may alis kayo, tapos Oo. kailangan ng panggastos, ganyan. Gagam. Ilagay ka sa posisyon na yan, kasi alam naman ni Lord na kayo. Wala naman, hindi ka naman pwedeng ilagay dyan na hindi mo kaya. Tama. Yun talaga yun. Kaya Kaya kailangan yun. mo lang lumaban sa buhay. Laban lang. Ang problema, nandyan lang yan. Huwag mong tambayan. Daanan mo lang. At gawing lesson para sa pinabukasan. Tama. Ganun talaga yun. Kaya, ano mas stress? Kaya- Lang yan. Kaya mo yan. Kaya. Ang buhay, Ako pa ba? Weather lang. Mas talaga ng hangin ngayon. Kapayapaan nga. Halina't sumaya sa ilalim ng dagat. Yan yung tropa sa baba. Kuya Vince!